harngeye Sumkindarang yang aili sampuka Sumkindarang le lanite songka Muan lia malay Kancang sauta Rungmin le Kim kadon koling Olang mo yung kain niya Olang mo'y tayo ni Aherliana Yang yung kain Rialang lau daye Irung kaya Santai buwan makisi ang aloy Sanglay mo arma Siyang aloy Ang may vente yung kain Han hoi ve ang se irung kaina Isunu yang nagbi isunu rialang maday turi Ilingkate may higan Jingka te may kansanto Yang kabiyang mabitsang sila Yakabiagle itansilaw Hirang tempo Tirang seong kaharmin lewa Kahit sa buhay Kangay se boite kangayen se Hindi man ang evento Minde man om loge ng lausu Manatsuan rumah na yung Anatsuan runhum alengkan ni Tunairokan yung Tunaeroka ilaudan ka Sa tuwan lang yun Ang kasiyahan Sa tuwang tangyarin Indang tasiya Kalay na siyang ko yan Kalena Shingli Kovela Kamarun dunen Ang nagong duhen kakenso Gaming nga ilubin yung tamo Ingay loving iliantamo Sumpatiyan rumin sa pansin Sumpatiang runo Supanselo Atsuan mga ilaw yung na Natsuan pangilaw Ihan mo Alam sa ang alam siya matin Alaw sa mga tse Mga inain Ilan at sumpatiyan Ang ilan sa sumpatiang luna Sumpatiyan rumin sa kanila Sumpatiang luna sa kengila Ang kacunta kakiyan makiyan Duka kenta ikiyamakia Boy kinuhin siya Kikalihado Huwag hinuling shen Ikan lao to